Mukbang ko ng prutas. Ang dami. Avocado. Ito na yung dinner ko, guys. Ibon! Sorry, guys. Paborito ko talaga yung avocado. Sarap. Yan, alam mo yun, guys, sa probinsya, ay saglit, sa amin, guys, sa probinsya, yung isang siping ng saging, maubos ko kaya yun. Yung saging sa atin kasi iba, diba? Yung putiin sa loob. Ano yun tawag? Yung latundan ba yun? Kasi yung dito lakatan. Lakatan na yung dito, diba? Maubos ko yung isang siping nun. Ganun ako kalakas kumain ng saging. Pero marami naman ako pa rin doon. Probinsya. Asim pala yung green na no? Yung green na apple. Dami kong tanim na saging, niyog ka na. Probinsya, pag masipag ka lang naman, hindi ka magugutom doon, guys, no? Problema mo lang doon yung pambili ng ulam. Habang kumakain ako, guys, mag-shout out sa mga members, no? I'm lucky, guys, kasi meron akong 27 members in total, no? So, salamat sa kanila, guys. So, mega love shout out sa wala yung ating mga members, Team Buddies, 527, Ian 77 Vlogs, Kohide Music and Vlogs, Jim Gonzaga, Jessie Chris Official, Lucky Me KMT, CJ and ATV World, kay Iris Saison, Ron 21 Saudi Vlogs, Derek Low Vlogs Australia, Missing Kids Vlogs, Bossing Missing Bin, or yun na si Jerry, Marie Agbas, One Dream Popper,
Kayla PH. Nabulol ako. Diana Goitas, Dancing Ka Bebe. Orion ay kay Marge Adventure. Min's Vlog, Ruby Special Food Adventure. Zero Limit Away. Chef J. Sorry, thank you Lord. Chef J. Laurio, Mark Cecil, Lee Imperial, Baby Luz, Dwayne Supatan, August Kirobin, and I Love Flowers. So yan is 27 na sila lahat. Thank you guys kanila. Malapit na maubos. Maasim naman talaga yung apple. Apple. Next time mag-ano ako. Mag-shake ako nung ginagawa ng babae na pampaslim. Ang ganda yun. Merong apple, cucumber, ginger, lemon, parsley, kakaslim guys, celery, na lang guys. Busog na rin ako. Guys, last one. Grabe, busog ako. Isang pinggan na prutas. Last one. Thank you guys for watching. See you on my next vlog.